So what else is there to say to you? If you want some questions answered, I am ready. You can take the floor. And yes, you can have. Let's have a short time for an open forum. You can come up here and say, just allow her to take the lectern on the other side. Wala eh, naka-ward eh. Yes, please allow her to... Hello, magandang hapon sa inyong lahat. My first question is, where is the Department of OFW? Department of OFW. That is the first question. The Department of OFW. We yes. want it. Yes, yung OFW was being discussed by me. Yung OFW will be separate from the Department of Labor. It's coming, but it would need Congress. Pare, kasali na dahil, there will be a separate sa mga sailors. Maritime Authority will also be separated. Okay, any question? Mr. President, your presence here is highly appreciated. And thank you so much for paying so much attention for OFWs. In behalf of all OFWs here, say hooray! Yes. Mr. President, matagal na po kami nag-aantay ng ambassador. And I would like to take this opportunity to endorse Madam Imelda Panolong because she has the huge knowledge of for being an ambassador. So, this is from my own position. And we will consider it. Pero ganito, Ibam, the creation of a department does not belong to me. It belongs to Congress. We have proposed a separate body, department, from the labor. Isi-separate yan, OFW. So nakatutok yan. As a matter of fact, I have ordered na yung lahat ng agencies and BI, BIR, nandoon na lahat sila. Sir, one more, sir. Very important one. Dito po kasi sa Middle East, we really need someone to focus on our cases. I am advocate for 17 years. And thus, if we can have undersecretary for OFW only for Middle East, if we can consider this, sir, this will be very important for us. If you might want to just be patient, sabi ko nga, Secretary Bellio and I are talking to propose to Congress a separate department of OFW alone. Oh, yan. Pati yung sa maritime, for the maritime, sa mga sailors natin, iba na rin ang kanila. Yes, this will be an opportunity for you to, it's a learning process. Yes, sir, you can ask any question. Good evening po, sir, Mr. President. Yes. Gusto kong lang sanang na kailangan sana ng National ID System katulad ng Saudi Arabia. Okay. Gusto lang namin po yon. It's also pending in Congress. I am only 9 months sa pagka-presidente ko po. Okay, thank you po, sir. We're working on it, actually, because it's good. Okay, walang problema. Hello, Tatay. I have no questions at all. I just want to say thank you
that you have given us hope. Thank you so much. It will come to pass. Mahal na Pangulo, unang sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Kristiyano at Muslim kami, ibinigay ka ng Panginoon sa amin. 1980 na kami dito, barangay kami ni Marcos. Kami po yung unang mga nurses dito. That was 1980. Wala pong presidente talagang nakatulong na malaki kung hindi kayo po. OFW, pagmamahal sa sundalo, pagmamahal po sa community. Ang inihiling ko lang po dito, dahil matagal na po ako dito, kailangan po namin ng hospital para po doon sa mga stranded. Dahil hindi po talaga tinatanggap ngayon sa hospital. Kailangan po ito. Number two, bigyan kami ng abogado. Abogado talaga na para ilaban. Sa totoo po, nagpapasalamat ako sa community, sa religion, sa Kristiyano, Muslim, sa mga school, sa mga hospital. King Faisal, King Saud, King Khalid, King Fahad Medical City, ito po ang mga nurses at doctor na tumutulong ng malaki na hindi nyo po alam. Marami pong bulag. Hindi naman po kami inaano namin ang Philippine Embassy at Polo. Sana ang Polo at ang Philippine Embassy sana po ang Polo at ang Philippine Embassy hindi sila nag-aaway. Dapat magtulungan sila para tulungan ito mga estrante. No. Matagal na po ako dito, marami pong bulag. Kailangan buksan natin ang ating isipan. Sa totoo lang po. Yes, ma'am. Marami ng bagay. Ako po ay apo ni Aguinaldo. Ito po hiniling ko at ako po ay nagpapasalamat po rin kay Alina Articulo, ambassador ng mga nurses dito sa King Faisal Hospital. Alina Articulo. Sir Alina Articulo. Yes, ma'am. Magandang gabi po, Pangulong Rodrigo Duterte. Ako po si Alina Articulo, presidente po ako ng Philippine Nursing Association dito po sa Riyadh. Ako po'y 22 years na po dito, ganun din po na tumutulong sa mga stranded. Siguro po maganda na mas kami pong mga citizen mag-promote ng partnership sa ating gobyerno. Maganda pong nagsasabi tayo ng ating mga issues and concerns sa ating presidente. Pero sana tinatanong din po natin kung ano din po yung ginawa po natin para makasuporta sa kapwa Pilipino. Ma'am, let me announce that hindi ko lang sinabi ito sa inyo, pero Bebot has something to say to you. Ito, maganda ito. And I'm ready to do it. Mga minamahal kong mga OFW, gusto ko malaman ninyo na pagkatapos ng announcement ng Crown Prince granting amnesty sa mga OFWs natin, ay nagpadala kami ng augmentation team para tulungan sila para ma-comply dun sa mga requirements ng amnesty program ng Kingdom of Saudi Arabia. At marami na po ang nakapag-avail. Katunayan nga po, we are arranging a transportation for 250 OFWs who hopefully will be back to our country in time for the return of President Rodrigo Duterte. Nais din namin nung malaman ninyo na
yung mga unpaid claims na mga OFWs natin ay under process. And one of the efforts of our augmentation team is to determine the validity of their claims. And if the validity is established, then OWA is willing to advance the money claims of all the OFWs in Saudi Arabia. Yun po ang aming ginagawa para sa inyo po. Maraming salamat po. Mabuti ho kayo ng tanong kayo para malaman ninyo. By the time mag-land ako pa uwi, kasama ko na ang mga undocumented, pati yung mga illegal na punta dito. They will all be ferried home. Ang first batch niyan, pag-landing ko sa Davao, landing yung eroplano, dala sila. And we will continue to do that. Hindi lang kasi ninyo alam, okay, hindi makayo nagtatanong, that is why this is as good as any other time to ask your question. We are working very hard for you. Kaya nga ako pumunta dito, nauna nga kayo eh. Para i-announce ko na nakausap ko yung si King and he has committed so many things for you. Hintayin na lang ninyo. Pero yung naghirap, anytime you want to go home, sabihin lang ninyo, dadalhin ko na kayo. The first batch is, when I land also. Yung maganda na gusto nang umuwi, katabi kita sa aeroplano, bakante. Yes, I'm willing to answer your question. Wala kaming hangarin dito except your welfare. That is why this is my first destination. Assalamualaikum, Mr. President. Alaikum salam. Ako po si Mr. Said Ali Malik. Ako po yung Secretary General ng Duterte Middle East Movement, which is now diversified movement of empowered migrants. Heart-to-heart question po, Mr. President. We have been usually addressed as modern day heroes. Ang tanong ko lang po, Mr. President, wala po ba kaming karapatan being OFW to represent public office in the government, like to serve the Filipino overseas and get the ambassadorship of for the first time in Saudi Arabia? Congressman, the OFW. Idagdag ko lang, sir. The Duterte Middle East Movement just now, and Madam Sheng Plaza is our witness. We are part of the signing of the Memorandum of Understanding between the Saudi government and the Philippine government for those investors. Kasama po kami, the DMM, para doon sa $46 billion na pinirma natin ngayon sa Chamber of Commerce. Very ganyan good, po, kagaling ang mga OFW. And I will promise you that your dream will be realized. I am good until 3 o'clock in the morning. Good evening, Mr. President, and sa inyong mga kasama. Ako po ay si Dr. Jill French Paspe. Isa akong dentista na nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Nagpapasalamat ako dahil sa isang executive order galing kay President Gloria Arroyo noon na nagsasaad na ang lahat ng mga Pilipino dito magkaroon ng special professional license examination. Yung mga hindi pumasa na pumunta dito, yung mga engineers, nurses, mga dentists na nag-work as dental assistant, na mabigyan sila ng exam dito ng PRC. The problem, sir, ganito, ang problema ng mga dentist, hinaing ito ng mga dentista. The first 2 years, pinagbigyan kami. This year, hindi kami pinagbigyan. Nagtataka kami, sumulat kami. We have around 30 ready dentists to take the examination, the license. Ni-refuse kami ng PRC. Dahil daw ang aming dental board of examinees, busy daw sila. Is it pwede na busy sila? Eh, may mga overseas Filipino dito na gusto magkuha ng exam. Ni-refuse kami. Bebot will
si Emilio. Ma'am, good evening po. Yung pong hiling ninyo na mag-conduct dito ng examination, ang PRC, gagawin na po yan. Ni-refuse kayo nung dating ano leadership. Lahat ng PRC po, gagawa na lahat ng paraan. No? Dito ang gagawin para sa inyo. Hindi, gagawa, isasama natin ang dentistry. Eto pa. Lahat to professional dito na. Kaya yan, na matagal na ho yung pinaplano namin para sa inyo. Everything that would make you comfortable here will be done by your government. Yes. Sabi nila, I'm going to Bahrain. I have about a few minutes with you. Go ahead. Last three questions, ah. Bigyan mo natin yung pinaka... Last na to, last. Matanda na babae. Meron kanina, yung babae. Yan. Last three questions, ah. Okay, yan. Ma'am, sige ma'am, yung question nyo. Magandang gabi po sa inyo, President, at sa lahat po na pumunta dito. Una sa lahat, maraming salamat po talaga. I'm just an ordinary citizen and malaking ano po, kagalakan sa akin dito. Isa lang ang pwede ko pong, una sa lahat, thank you po sa being the President of the Philippines. A lot of things that you have done and accomplished. Isa lang po ang sasabihin ko, sana po pwedeng itaas ang rate ng OFW Filipino dito sa Riyadh po. At hindi lang sa Riyadh, sa whole Middle East, itaas po. Kasi I was working since 1998, ganun lang pa rin ang rate. Yun po ang pinaka-the best sa lahat po, nurses, engineers, lahat po, laborers. Yung rate po. Sige ma'am, magandang ano yan, magandang suggestion yes. Po yan. And we will discuss this with the Minister of Labor of the Kingdom of Saudi Arabia. Salamat sa iyo, sir. Yes, thank you. You're the man with the balls. Thank you, ma'am. Thank you. Oh, next. Maayong gabi, Mr. President. I am Adel Guru Alin. Ang tao po ito ay alam niya ang topografiya at geografiya ng Kingdom of Saudi Arabia. Kaya ini-endorso po in behalf of OFW, we are the Duterte Middle East Movement, Dr. Abdul Hanan Tago for Ambassadorship. Marami pong salamat. We will consider the name. Okay, last. Bigyan natin yung, yung naka-blue, naka-long sleeve ng itim. Ayan. Ikaw. Hi, sir. Tatay Digong, magandang gabi po. Welcome to Saudi Arabia. Ako po, si Toto Gonzalez from Alcobar. Isa po sa mga volunteers sa Filipino organizations. Sir, ang concerns lang po namin, ang mga Pilipino po doon sa Eastern Region, around 300,000 po. Sa loob po ng ilang dekada hanggang ngayon, wala po kami consulate. ₱400 po yung travel namin mula sa Cobar papunta sa Riyadh. At yung budget po ng embassy ngayong taon, binawasan pa po. Kaya hinihingi po namin sa pamagitan mo po, magkaroon po sana ng consulate or anything na magkaroon po kami ng hindi... Sige, Tatay Digo, maraming salamat po. We'll give it to them. Bigyan niyo ako ng 3 buwan and you will have it. Hanap. Okay, boss. Ako na magsabi, boss. Ang aking flight is overdue. So, kailangan nagadikit na ako. I have to go. May meeting pa ako sa government official dito.
Ang mga kababayan, may nagbigay ng instruction si Presidente Duterte sa embassy na ituloy ang dialogue with all of you. Open ang embassy at ang polo office to discuss with you all your problems. Maraming salamat po. Come.